Hi guys. Hey guys, what's up? It's Alan Johnny Garsuta and you can call me AJ for short. And for today's video, we're gonna do a reaction video. Nakita nyo na siguro sa title, diba? So we're gonna do a reaction video based on my own cringy Facebook account. Siguro naman na tayo dumaan sa mga JJ days, diba? So let's start! Search ko muna pangalan ko. Ba't nag-hang? Oh my god! Oh my god! Galot! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ew. Oh my god. Ganun nag-friend request ko sa sarili. So may dati kasi akong Facebook account kasi this Facebook account, hindi ko na ma-remember yung password kasi that time I wanted to change it. Gusto kong palitan yung password ko kasi may nag-hack. Oh my gosh. Wow, X! May pa-shade si Kuya. Ew, Admin Alan. Naalala nyo pa yung yung editor, yung famous editor noon, like Pizza Up and all. So dumaan ako niyan. Pizza Up is life. Yung cover ko noon, bakit horoscope but Scorpio with all the tribal thing. Oh my god, ang dami kong profile pictures. It's 46 photos. What the heck? Kalot! So, hi kay Ria dyan. So, mafe-feature yung mukha mo dito. Alam mong crush kita dati. And best friend. Oh my god, kaluot. Tapos, ang editor ko dyan sa una kay Pizza. Like, may pa-message pa sa profile picture. I love her just the way she is. Ano to? But she broke my heart many times and give me a heartache. But I still love her very much. Ew! Hi Ria, ikaw na sa good. Gano, patay kay Kusey mo sa una, no? Tapi love team. Ano man ni, uy. Pizza pa dyan ni ba? Pizza pa dyan ni guys. Pizza pa dyan kayo. Ako profile picture. Feel ko na kung gwapo kayo ko dara. Feel ako kay mura na ko sila. Mura na ko ka ng mga Hollywood stars na pagkagwapo. As in, karoon na ako na-realize niya, itom kayo, tapos like, edit kayo, tapos like, rock and roll! Ano dyan guys? Tabi na? Wow, X! Ano na ako yung post na yung ani? Ano na thelolcam.com. Yung parang apat na pictures, yung parang grid, tapos ang edit and things. So nakita niya parang dyan, yung nasa photos. Ba't uso talaga yung ganun, no? Gwapo ba ako? I remember this. Ito yung yung honor ako. Tapos sa classroom kasi, sa classroom namin, if ma-honor ka during grade school years, may parang bulletin board, tapos may design like Alan Garsuta top 5 ganon, pero bakit flower? Bakit star? Oh my god! Oh my god! Ria, ikaw na sa Ria, special mention si kami karon Ria. Itong siya po naman, itong jud kay ko, tabak kaayo, pero cutie. Gano'n naman yung grapes. Ay, oo, tama. Ito yung time na nutrition month namin sa school. Na nagpa-picture me. Kaya love team lagi daw. Kaluod eh. Pero wala ko kami lagi niliya, diba? Kamu siya lain ato. Oh my god, what is this? Uy, cancer sa lipunan, Diyos ko kalod. Sa mani. Ayun. Oh yeah.
Ani Jude? Break it down, yo. Break it down, yo. Tag life. Wah! Kaluod. Oh my god, taba. Ani, uy. Tingnan nyo yung layers of bilbil dyan. Parang chocolate. Bigyan na sad. May mga pizza photos ako. So, ipapaya ko sarili ko para sa inyo, guys. Wow! Guys, oh my god. Pizza ako ganahan sa una. Ano ba dito? Booyah, roar, manalo, winners pa rin, go grade school. Noon doon ako mag-edit sa una. My last crush. Hindi ako siya last crush, kaya ako yung crush. Ikaw. So, that's it guys. Thank you for watching the whole video and medyo busy talaga sa school, so I'm having a hard time managing my time. So yeah, that's it for today. Thank you for watching. If you are new to my channel, please click the subscribe button below and click the bell button for you to be updated for my next videos. And give this a massive thumbs up if you like it. If alam nyo lukod kayo siya, like what the heck, andire, like wow, kalukod jud ish. Hindi ako musab, so dili na ako mag-reaction sa mga cold Facebook cringy. Lukod kayo. So yeah, that's it guys. Thank you for watching. That's it for today. Bye! Be you, be amazing. See you in our next video. Bye! Titigan tayo.